Pineda. Isa po akong manager dito sa Aguas Farm. Nag-start ako dito noong October 14, 2020. Ang Aguas Farm ay nagbubukas from Monday to Sunday from 8 a.m. to 8 p.m. Actually, nag-extend naman kami once na may mga customer pa kami like Think there's something going in the wind tonight. Yo. So papasok na po kami dito sa mismong loob ng Aguas Farm. Ay hindi. Papasok po kami sa loob ng Aguas Farm. Kasi lumakad po kami galing doon sa labasan ng Fidel. And sabi kasi ni mamang driver kalahating kilometro lang daw yung lalakarin namin. Malapit lang siya actually kung lalakarin nyo tapos nag-enjoy kayo. Habang naglalakad kayo nagkikwentuhan kayo. Di ba? Pero kung gusto niyo naman sumakay, meron naman mga tricycle doon naghihintay para ihatid yung mga ating mga local tourists na gusto bumisita dito sa Aguas Farm. So what's up mga buddies? So ngayon nandito tayo ngayon sa Santo Domingo, Albay once again para bisitahin ang isa na namang napakagandang lugar kung saan ay marami tayong madidiscover at makakasama dito iba't ibang uri ng animals. Pagbungad pa lang nga sa akin, pagpasok ko pa lang dito ay bumungad agad sa akin yung kanilang mga tupa. At pagpasok ko naman dito ay mayroong pagong at di natin alam kung ano pa yung mga nandito. So nandito nga tayo ngayon sa Aguas Farm located at Santo Domingo, Albay. May kalayuan din po yung distansya nito mula sa labasan sa National Road. May kalayuan din, pwede natin lakarin tulad ng ginawa namin ngayon at pwede rin tayo sumakay kasi may mga tricycle din na naghihintay doon sa ating mga pasahero. So ang kanilang entrance fee dito mga buddies is for adult is 50 pesos and for the kids is 30 pesos. I-discover na natin ang dapat i-discover. Mag-explore na tayo dito sa Aguas Farm. Ano pa hinihintay natin? Let's go!
buddy, kapag nandito ka sa lugar na to, lalo na kung inabot ka ng gabi, ay parang enchanted. Sobrang ganda ng mga view, sobrang madaming animals na kailangan mong makasama, kailangan mo ding makita once in a lifetime, or kailangan mo ring ma-experience to be with them. Meron dito, marami silang iba't ibang klase ng manok, iba't ibang breed. Yung iba nga, ngayon ko palang nakita, may ostrich, meron din silang yung owl, meron din silang meron din silang falcon and eagle, and maraming klase ng isda, sobrang lalaking isda. Meron din silang mga kabayo, meron din silang tortoise, yung nakita natin tortoise kanina, sobrang ganda. Sobrang fascinating ng lugar na ito, lalo pag dapit hapon na lulubog na si Haring Araw, ay makikita mo talaga yung napakagandang view dito sa Aguas Farm. Kaya if I were you, kailangan mong bisitahin itong Aguas Farm dito po sa Santo Domingo, Albay. Hi, I'm Denver A. Adreneda. Isa po akong manager dito sa Aguas Farm. Nag-start ako dito noong October 14, 2020. Ang Aguas Farm ay nagbubukas from Monday to Sunday from 8 a.m. to 8 p.m. Actually, nag-extend naman kami once na may mga customer pa kami. Like, pwede kasi sila ditong uminom eh. So, ini-extend namin yung time namin para ma-serve namin yung mga customers namin ng kung hanggang ano oras nila gustong magstay dito sa farm, kasi open na open naman yung farm namin eh. Ang entrance fee dito sa Aguas Farm is 50 pesos for adults, 30 pesos for kids, but we have discounts naman sa mga senior and PWD. 30 pesos naman yung yung entrance fee nila. And then sa mga cottages, once na nag-entrance kayo, wala naman po kaming bayad sa mga cottages, it's free po. So you can stay wherever you want dito sa farm. Na yan, simula umaga hanggang kung gusto nyo hanggang gabi. Ang owner nito ay si Sir Herbie Aguas, isang napakabait, napakapogi at matulungin na tao. At syempre, isa po siyang napaka-responsableng amo sa amin. Welcome sa aming coffee shop. Ang mga ino-offer po namin dito is meron kaming shake, of course, and ang pinaka specialty namin is ang aming coffee. And then we have also mga liquor, milk tea, we serve milk tea. And then nag-offer din kami mga food na pang family, pang solo, and then mga pang barkada. So iniimbitahan ko po ang ating mga friends, mga local tourists na puntahan nyo po ang Aguas Farm para makita nyo ang kagandahan ng aming farm. We are here at Aguas Farm and we are your travel buddies! Body come alive, skin on my skin, oh.